Good morning, America! Oh, hindi pala good morning ngayon. Akala ko kasi good morning kasi kahigising ko lang. Lagi na lang late. So, good afternoon, America! And good morning, Philippines. Ang oras ngayon pala sa Pilipinas is around 2 a.m. in the morning. So, guys, curious lang ako sa mga sounds effect ng mga YouTubers. So dati ang dami ko nang tinatanungan kung paano gumawa ng sounds effect doon sa video ng mga vloggers. So ngayon alam ko na kung paano. So ganito 'yon. Tuturuan ko kayo. I-show ko muna sa inyo kung ano yung mga popular sounds effect na ginagamit ng mga YouTubers. So please watch the full videos. Ganito kasi saka tuturuan ko kayo kung paano i-convert yung video music video music to MP3 para magamit nyo siya sa sa pag-upload or sounds effects sa video news. Kaya guys, watch my videos kung saan yung mga sounds effect na ginagamit ng mga YouTubers. Yung funny sounds effect, din wak-wak sound effects, and yehi kid sounds effects, and marami pang iba. Kaya guys, punta na kayo sa channel ko, Kinabuhing America. Kaya ito na, tara. So dati nagtatanong lang ako nito kung paano siya gawin, paano siya naguguluhan ako kung paano talaga. Pero ngayon alam ko na dahil nagkaroon ako ng maraming oras. Kaya everyday na lang natutulog ako mga around 4 a.m. in the morning kasi may ginagawa akong hindi maganda. Nagse-search. So ito na guys. Guys, ito na ang aking sounds big. Kaya watch my full video para alam niyo kung A few moments later. 2,000 years later. Two hours later.